Ay mga idol, kaon po mga idol. Isa pa mga idol, mukbang ko ne. Welcome po mga idol. Ang isaging mga idol na nilungag mga idol. Tapos, kasi po'y ganahan mga idol, po'y wala gilungag mga idol. Pero sa Tagalog mga idol, sa Hilonggo, luto. Ano sa mga idol, kay hinog. Idol. Kaya po'y sobra po mga idol, oh. Lami kung hindi kayo mga idol, pero wala na porma mga idol. Hindi na mo saan eh. Oo. Wala na. Nami apple. Oy, siguro na. Yun na. Kau. Sus. Sige na. I love. Ini tayo. Kami kayo. Hindi ka. Hindi ka pa eh. Uy, nakakayo. Bal. Natubak. Uy, naman yan. Ano ni? Pinapitik dala. May ginawa sa akin. Eh. Ano daw? Balik na. Ikaw na. Una nila. Nagpabuknaon mga idol. Piting inita mga idol. Bago pang maluto mga idol. Kalamin na kayo. Oh, pastila. Bilig taas. Kila ka. Gag-init. Napagawa na siya. Hindi ka na doon. Padaghanay. Padaghanay ah. Hanggang may masaon. Nakahatag. May Ay, premium. Padaghanay ah. Ini lah. Empat. Banyak kan? Banyak. Ako sa panggay mo na. Entah. Jadi. Ini. Ini yang ini. Berapa? Nope. May anti saging eh. Mga kaidol, saging na nga, hinog mga kaidol, lamit di kay sula o cake mga kaidol. No, mga kaidol. No. Kamu wala Hindi ang mga kaidol. Baik, ini. Jadi, pupuk makan tahu, Ha? pupuk makan tahu. Wala. Oh, pak. Hindi taon. Ya. Masarap ang saging. Meron ng kabaan dito ba? Ini kayo. Bukan umi kayo. Sulaki. Hindi. Di ka? Uy, Ay, suba. try. No? Kayo. Ang saging ay di mo ng taon. Iba ka tumutang. Sabi. Hah? Tinggal sabi.
Ako nagkikang ganyan ako kanina. Brian. Brian. Kawa na palot na ng suba. Wala? Ano? Ito ko. Tidak ka? Agig pang agig. Dipilihan mo na ay bande, oh? Ano ba daw? Nah, wala nga, di hinom. Hinog nga. Tamis? Nga. Kuya Sok? Kuya ko. Wow, sarap. Ang naaga. Karang po ko katry nga ng saging. Sulaan o kuan. Wait. Bando. Labi siya nga pagkakit mga kayo kay dili siya tamis kayo ba? Pero lamig. Wawawin mo na ani. Bakit na yun? Hindi ka mo taon? Kailap ka. Pila mo. Pasulod ko? Apa? Uy, ano na eh? Mia. Mia eh. Napilain na niti. Wala na. Wala na. Oh, Ano to? Silip na. at si mag-truck. Mia. Mia eh. Mia. Inom. Inom. Mia. Mia. Sabi ko ni. Sabog ko. Ngamay. Kamu. Ih, wait, uni. Minta ko kan. Kuatnya. Min. Lebat sendiri. Pada plan mo kan ada ya? Iya kan? Garira inyo nga. Ayaw bad na. Apa aja dong? Nah. Ay, habis din ini. Yang sa. Tulungan kayo.
busugan ako eh. Bisa nagkakay ko. Okay. Magkataman. Uy, galit mga anak-anak eh. Ano? Alam mo yan. Tinis ko. Nakapaya sana yun. Ay, yung ana. Yung anak inyo, anak, may hawak nila na eh. Ron. Wala yung ron. Garon. Sige. Sige. Daurot man. Ngantar sana. Di penguna-nguna. Giron. Giron dagang perempuan. Tawagin ako eh. Bahala ka dia. Ako terkangan aku ngubah. Tabangan ako ni. Ay, may terus. Karang kena ke kita kuha ni. Ya saya. Oh, kulit na na. Ano nagkaabot? Ako. Wala kaya. Agay ko iyo. Mahal ko ah. Marikit kamu. Saging. Anay, pakadaganan akong kuwang cake. Bistol na ni. Pero iya, Jod ah. Tagay. Bahala niya. Balat, ala! Dia po, may batasan. Ang ginaw! Ay! Yang pati ka tubig, bisa di ka. Alam mo naman, wag. Bye-bye mga idol. Masakit ang po. Linggo. Basta ako. Babay sa din. Basta? Shout out sa nilantaw ko rin mga idol. Katulad kaya kung naman. Ako, alam nakakatulong mo sa gawaan. Ka, madaghanan din na. Tagam, gaba-gabaan mo na. Tuh. Aron. Dali na rin, babay na, babay. Dali, ano yung likod? Bye-bye mga idol. Muna yung mga kao. Sige. Kain na kayo. Sige, di na nagutan. Okay na. Sus, busog ulit mga idol. Pero, Lamig ka horot. lingaw po mga idol. Namor si Unyok. Ikaw markat siwa ko. Siwa ko. Siwa ko. Makalingaw lang mong kauban mga idol. Ako ano eh? Talagsar na siya mo tingog mga idol. Talagsa. Talagsang kapugi. Bye-bye. Bye-bye. Woo!